Hi guys! Bago ko sabihin sa inyo ang ingredients ng dalgona, kwento muna tayo, konting history lang. Sabi nila galing South Korea talaga itong dalgona. Pero actually, when I check it sa Google, ang origin pala talaga nito sa Pakistan, India at Macau. Itong si John Il-woo ata yung Korean actor na yon, pumunta ng Macau, tapos nakita niya to. Siya ang nagpangalan ng dalgona kasi kamukha daw ng candy neto sa Korea. It's parang street candy yata. So ayun, tapos pinalabas sa TV network sa Korea, tapos naging viral na sa TikTok, Instagram, at YouTube. So, andito tayo ngayon gumagawa ng dalgona coffee. Sinunod ko naman yung recipe. Milk, coffee, 1 sachet ng night taste coffee, tapos sugar, pero failed pa rin. Hindi ko alam bakit. Siguro kulang yung pag-mix ko, yung pag-beat. Hindi siya ganun ka-sticky. Next time, whipped cream na talaga ang gagamitin ko, hindi na egg white. Pero guys, sobrang sarap talaga. Masarap talaga pa rin siya, kahit failed.